ito iti para kanya yung apo ulit-ulit naimas nagsubli-subli na nakatok mo. Yan tayo naman ti Facebook on. Nabayag akon to'y lubungen, jakpay naramanan, jakpay naramanan, tay kun kunadaan naranam, pilin day di tatang, ay anak huwin kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkang, ay nakitak tao, ay nakitak tao, ay nakitak tao, negdi balayo, intaman agi, kalat na may isam, intaman agi, intaman agi, yuli di kayo, ayan yan nga or, ayan yan nga or, ayan yan nga or, nosti unigyo, nagdakil tatol, nagdakil tatol, nagdakil tatol, bektala ka sa'yo. Nabayag akon to'y lubungen, jakpay naramanan, jakpay naramanan, tay kun kunadaan nananam, pilin day di tatang, ay anak huwin kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkang, aprosak mantaso, aprosak mantaso, ipakita man tako kung kanya aprosak mantaso, puti punganyo, nalaan, napo daw talok, napo daw talok, napo daw talok, lupot akinupin mo, nagadong bol, nagadong bol, nagadong bol, sa tapan diling mo, anak nakatio, anak nakatio, apo, anak nakatio, pisya di barrio. Naimbag nga malam yung manong June ken JM amin nga madamang agidingeg tatang oras kablawak man dyan ako ni John Michael di Tabalwarte pakikan tayo man tay laglagi po mawan nagurangak para kagitipadak nga ada dito'y abroad. Thank you kuya kunana ni Michelle from Saudi. Kaya kakon to'y lubungen, jakpay naramanan, jakpay naramanan, tay kun kunada nananam, piling day di tatang, ay anak huwin kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkang, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkang. Okay, kat-request ni ading Michelle Gavino tayo laglagi pumawan ng kurangak. The same song goes out to agor katabasan talaga nan. Kuya laglagi paman request ko. Ta birthday ko itata. Ano to? Isam from Barcelona, Spain. Isam gayam te request na kung ano the same song. Kung ano gayam dito laglagi pum te request ko kung ano laglagi pum iti apan na i-request. Okay? Isam. Ang tapay na kanta dito jay. Hindi mo. Baka no mabalinta mga tiraan. Sige, basa ang pengar kita tutuma ka na ka. Anda kita text messages. Good evening, good afternoon gayam kanya da Kuyang Joe Kablayan kantaya baka na nga taga Purok unon sa Winutres. Nalipatan niyo po ganyan proper naman ni Isabela. Nakita puti isam na kanyak ni Mrs. Kablayan. Isam na nga unay nga pirpirmi. Idol ko. Kasano? Sige man. Sampol mo, sampol lang. Adong magtakan ulit tatatadinuminggo datong dumag DJ proper. Aminan apong kapag diyan, ita Kablayan family dita bukayon proper. Ragual, Honorio, Cristobal. Manabay. Talagang with action pike. Anong pike? Good afternoon kita kayo amin dito Apo Ramon Isabela. Thank you very much for keeping us your company. Keeping us your company. Yeah. Damay may English naman. Dapat ada English na nga talaga dito. Kasla dito, English naman na kita. Hello po. Okay, English? Madin, Tagalog. Baka may babayin ta. Napika siya eh. Upo ko. Hello po. Pakigirit nga po lahat ng Galope family dito sa
San Miguel Ramon Isabela. It's me, Jocelyn Galope. Kung na dito ay Purkata dito iti kajay kwa. Nagsungsong bat pailaang na naibagmanan ngal daw yung manong John Ken Bulong amak. Kablaok man tagay barkadak dita. Viga ang adanan tinaimbag ngal daw damin dita nga madamada agdingdingig dito'y programa yo. Ni manong Juni Veleno, ni manong Sami Faustino, Danny Faustino, nga madamamot mangmangan. Request ko man manong Tayto Ma'am. Nalpasan. Kalpas na launay kamsat kat adamanin dito mong tawag. Ni Ricky Sales dito iti Viga ko na. Salamat manong. Anya ti Viga? Viga ang adanan. So makatandaan ng tagayam di ang adanan ana. Ana. Nee. Dapat tumo tawag dito nga talaga. Dispensary nyo apo na dito mo tawag. Medyo... Ana? Dahil nga rudan ti request na nga isam ni Ginalyn Plado kung na dito'y agor ka. Ano nga tati arambidin ta dita. Ginalyn Plado Candido Ignacio. Ayan. Kan kini ading mo nga Mitch Gavino dito nga sonata. Okay. San Diego, California, sabi ni Ma'am Jane. Kuya Jun and John Mark, greet mo, sabi niya. Isang mapakabayagag, pangmurmuray dagito'y mata. Kaisag makaagas, mangliwliwat to'y kaunggat. Isang maduti sawan na, aday sa mamakagura. Aday sa maray awan na ka, aday sa pamagustukan ka. Uray adaming kaniyak arigat, uray pa'y nuag pupuntutak, uray pa'y nuag paspasungudak, nuwes man nakriknak mapagmayat. Isem ka man biyak ko, lawan-lawagam manto'y barukong ko, kaisem mo, isut mangay ayon, ay ti puso nakmuan tilindo. Dabagbaga ni Ma'am Jane. Ano? Sabi mo na. Kahit mo mabasahan? Adyan na yun. Kuya June and John Mark. Greet mo friend ko. She's watching from San Diego, California. Sino nga ta, Ma'am Jane? Hindi naman sinabi kung sino. Oo nga. Isang mapakabayagag, pangmurmuray dagito'y matag. Taisot makaagas, mangliwliwat to'y kaunggat. Isang maduti sawan na, aday sa mamakagura. Aday sa maray awan na ka, aday sa pamagustukan ka. Uray adaamin kanyak karigat, uray pa'y nuwag pupuntutak, uray pa'y nuwag paspasugnudak, nuwis man nakriknak mapagmayan. Umisem ka man diyak ko, lawan-lawagam manto'y barukong ko, taisen mo, isun mangay ayo, tay ti puso naknuam tilindo. Umisem ka man diyak ko, lawan-lawagam manto'y barukong ko, taisen mo, isun mangay ayo, tay ti puso naknuam. Ate man makaung nga bersyaw, man. Umisem ka man diyak ko, lawan-lawagam manto'y barukong ko, taisen mo, isut mangay ayo, tay ti puso naknuam tilindo. Naitangarot, ti sonata nga isam. Nga sagot ka tayo iti 97.7 Sweet Radio dito lang nga po Santiago City. Apo nagbuntog ka nga nag-Q balong. Hi, DJ pakikanta naman po yung pinalka nga tukmom. Thank you very much kuya. Ulit-ulitin tayo mga. Siguro hanga dumdum dahil Matay ka request na nga sa bali. Anak ko na na. Hey, DJ pag-greet mo man ni John Harley Sugitan. Nga muni awan maobra na. It's me Judes. Pagirigan tayo man dyan na dawel. Nga driver. Apo nagmumuni-muni biglang nga Tagalog. Apo
Ilocano nyo lang tatap mulmulang lang. Kunana. Here's another greetings from Ma'am Jane Hoxon. Kunana, Winona and Rocky Simon and family. And family. Family as in family. Kasi California family. California dahil dapat family. Dapat slang. Slang. Family. Ayan, thank you very much for watching, Ma'am Jane Hoxon. And we missed you very much here in the station. Sana nandito ka. Na nakabantay sa amin. Sige pa, pumasok. Text ni Kototay Kapitan Lumboy na panangata. Baka nabura ni DJ Hans. Kablawan talatan na. Kasi nagsapa mga ag-text isuna alas 7 tibigat. Kasabali sabali mo ti DJ. Isuna nabura de. Bago mga ati programa nag-text muna. Basta dati na imbag nga kastoy kung una na ipatakotan. Sige. Ay kaawan mabali na mo na delete mo na orin ulit-ulitin nga ba lukatan dagita kaawan. Kuya June pakikablao man ni Hazan Lamia, Che May kan Carlo Mina dito'y Bayog, Plaridel pa-request man kuya tay balse ni Tatang. And we also have here a written request. Apo nag-in-deliver pa iti LBC tapno lang mabasa nito. Pakibati naman na nakikinig sa Sapang Palay Mabini, Purok Sai, Santiago City. Sila Peralta family, Valencia family, Carrion family at Navarro family. At ang asawa ko na si Cherry Navarro na nakikinig ng Bombo radyo mo tim nakano ni baga na kita man sa bali. Akala namin nakikinig na sa amin ng Sweet Radio siyempre. Bombo kaseteng kung nga. Ayan. From assistant technician. Aping kami kabil mo ti assistant dito yung technician. Chip. Kasla tanod laang aya. Ada ti chief tanod dito yung radyo dapat ti assistant. Okay, kablawak man Kuya Jun kuya. Balong, dagiti family Bautista. And family Sadyarin, dito Purok 7, Baluarte, Santiago City. Kinti family Legazpi, dito ya. Saguday Kirino, kastamit dagiti anak ko nga isoda CJ, Ken Jacqueline. Kastamit dyan Mr. ko nga ni Cesar. Nga madamag paspasada, itatanga ka nito. Pakipatugtugman, jay balse ni Tatang. Kuya, thank you. Mga kuya ni Jocelyn Bautista, dito ti Saguday Kirino. And we have 16 listeners. Iti Tangay, awan dito. Banggitin taman din nagnaganda gito'y online tata. We have Patun Sita. Kuna na. And siyempre ni Manang Virgie Domingo Pisio. Ni Marife Rosendo. We also have Manang Marieta Romano Labo. And Niña Gail Antalan. And we have Ading Merla Corpus Belmoro. Apo nagadunga katititog nga nagnagan nga ginaya. Ading Merla, thank you very much sa iyo sa ating pag-uusap kagabi. Talagang nag-enjoy naman ako sa pakikinig sa mga daing ng iyong puso. Ayan. Kaya, ada saksakitan na. At dati sagutin na akong nakanyam din na may bagasong siya na ibagaan na. Manang ko. Ayan. And we also have Kabsat Kathy Cabal Salvador of Hilo, Hawaii. Ayan. And every Sunday mga tumtung magati AS314512. Thank you very much for keeping us your company. Ayan, up to this hour. And we have 6 elsewhere listening nga matigin nakakabil. Data manan, basahin manan. Okay, naimbag nga malamyo manong kablawak man ni kadwak nga security guard dita Southern Isabela General Hospital nga birthday. Nito Mansil, chick boy. Naku, at amatin text na din namin sa anon. Kanamin nga kadwak dita. Naimbag nga malamkin ni Montes, ni Bulaon, ni Bagay kan Kabilangan, kin Benok, Pogi, kunana. Okay, binibati ko lang Kuyang Jun, mga kasama kong nagpipintor dito sa Kabulay, na sina pare RJ, Tolits at Igong naggapukin ni Bestre Manong. Kuna na dito. Hi, this is DJ. Can you please play Pada Pada Come? It was my uncle's birthday yesterday, but we celebrated yesterday. Sad Jai Balay da today. Kuna na mo ni Kabsat AS3. Unfortunately, we don't sing that one. Pada Pada Come. Amo man dyan, ano? Ay practicein me data Kabsat. Tap na makanta mi data para kayo. Kablao man ti family Mateo Manong dito barangay Sinili. Nambag ngal daw yung nataraki. Apo kita man tiket ko. Nga Manong mi. Kablaawan nyo kami. Naggulaw. Kablaawan da kami ko na dito Power Plus Store nga kanayon nga dingding kanyayo. Request mi man Manong ajay arak.
agyaman kami tidakol. Manong. What's in Power Plus, Kuya Melvin? Sponsor dan saya. Power Plus, no dati. Balik ka muna taji Power Plus. No dati Power, da kilikili makamapangkat. Kapay nga eh. Kaya ngarot amaw. Naimbanggal daw manang John kan ading balong dating mawag. Respetaram kan ading balong agkablao nakman manong. Agi timang mangantoy sirok timangga. Dapapang ko ken mamang ko. Ken ipag ko arasilin ken ading ko amalin. Buksit ko maganda makikita dito. Ito Diyos ko niya kaya mo. Nagbutit. Agit amang mga napo dito sirok mangga apo ko medyo alwado nyo. Baka masamridang kayo. Bati baka matim na kanti bunga ko nam. Ada nga bunga tati ko tatanya. Timangga? Wan. Kada kamo kanya matapay sugutin bagang mga bunga ka o amo mga kalkalpas iti pa nagbubunga timangga. Sagot ka nung tamagag. Inaisal sa lumina tamanggam. Aya. Ano pa kumanta tama na. Wala. Ana itiro mo na. Itiron ta ikan naman sudah ti barbaro nga sunata ta. Pau? Barbaro di kalman. Barbaro di kalman. Tatay lang sapay ta. Okay, para kiti apo nalaing gibawon iti asawa na dahil nga sunata mi. Kan para kada kiti tumawag para kanya dahil nga sunata. Natumpalin ti arapap ko amang asawa. Itikap-kap na kak analapsat arong marampa. Pulandis nga buok ramramay na akiman kandila. Lupuan namnamsek nagmaris rabanos sipit na labaga. Sumungat ti altar ay nagsuwerte akun kunada. Bisang titrahe na butaw ti bungot na ay nakalaplapa na. Kastala itibiyag makatawen min nga agdenden na. Ay nagseksilat tatakas to'y meti mandar na. Inkaman mangisa ang kalpasan nga inkaman pay agsagat ti paraangan inkaman kalanga inkaman kalanga inkaman pay aglabaget kalpasan na inkakirkiran kusina ken sileta inkaman kalanga inkaman ay nagra inkaman. Agbuy-buyan ni ko Ekel Ekel, hello. Trying to reconnect ko na natuloy. Pinansin mo mo kami. Ayun yun. Thumbs up. Natumpalin tiara pa ako amang asawa. Angim sa bali meten titurong jak ni namnama. Barbaring mamaliw anos kendong uwi pa ay kulata. Tawen man naglabas isulat tatman mandar na. Inkaman mangisa ang kalpasan nga inkaman pay at sagat ti paraangan inkaman kalanga inkaman kalanga inkaman pay aglabaket kalpasan nga inkakirkiran kusina ken sileta inkaman kalanga inkaman ay nagla inkaman. Tiara pa ako amang asawa. Talong tibungan ni ayan-ayat inan anusak laka. Siya kunti na maliw ta siya kinagayat na pintas nga asawa. Gabuken ni ayat ay takdera kun iti pamilya. Inakman mangisa ang kalpasan nga inakman pay agsagat ti paraangan inakman aklanga inakman pay aglabaket kalpasan na inakirkiran kusina ken sileta inakman aklanga inakman ay naglaingakman.
sundon na giti anak. Inak agbalengke, inak baluran na ginagraraap. Inak pa'akasan na giti nila baak sa akto. Sibukan na giti gumamela amulak. Inak pa'y tarinan tayo gripo, tas akto mga marigatan nga sa dog. Ay, Inak pa'yaban ni Lord na nga manicurista na eh. Baka duminggon tayo cutex ni bakit. Diba? Class! Kunana! oh. Sino, di ba kamamo kada kayo kini Andres Bonifacio? Apa ito na ulimag kayo? Amak! Sir, baka nagdi sa bali nga siksyaw, no sino ti makamuhin ni Andres Bonifacio. Mayat sa dagita. Ay, Kabig lamang kami nga nangiyawa, itijok na ni Apo Silso. Dinglasan, iti Jet Montessori School. Ayan. Di naman guda mga dumdungag dita. Katapay may isa nga joke na. Ano? Tatang. Ape. Ana si Datayaw. Ay ki, natag tano pampaatindog iti biyag. Katuno aldaw, anang si Datayaw, tatang. Ay ki, natag manan tano matindog iti biyag garaw. Nurabe nga raw, ana si Datayaw. Ay ki, natag manan Ay saan kumamot tinatabakan ta mga matayon, tatang. Anya? Dahil tangarod karuba, iti first part, iti adda kami manan dito lang 97.7. Sweet radio. Agsubli kami apo, kalpasan lang iti sumagmamano nga palagi. Tilad ti joke mo. Ay ko. Adun to pa'y sumangpad. Kada kita apo ti jokes na di tayo isa ti messenger kanya. Barbaring no, basain me.